ng Jollibee at McDo. Meron tayong Mac Nuggets. McNuggets, Burger steak. burger steak, Spaghetti with chicken. spaghetti with chicken, Jolly spaghetti. jolly spaghetti, Mac double cheeseburger. Mac double cheeseburger, Tsaka tuna pie. tsaka tuna pie. Meron po tayong chicken, Gravy. tsaka gravy. Kain na po tayo. Sarap po. Sanduan niyo po kami. Kain na. At dito. Ito na lang ako pinakbo Ito sa sa plato. Kain na tayo. Oo. Kain na po. Ito na guys. Oo. Spaghetti, unang subo para sa inyo. Dapat ganito mo para ano, hindi ka Mahirap. magkasakit. Hindi ko alam sa kapampangan yung magkasakit. Mahirap. Nahirapan, yun. Chicken po. Dalawa nun. Diba? Ito. Sarap. Namiss ko yung Jollibee. Oo nga. Hindi ko alam kung ako namiss nga. Nakakamiss na. Ito, ang unang subo para sa Kapudilyo. mga kapudibi. Ay, ang dami. Kumusta po kayo? Ang hirap na po ngayon makalabas, pero pinilit lang namin lumabas para lang Ito, makakain ang ng unang Jollibee. subo para sa inyo. Buti na lang, walang nagbabantay na sundalo. Kanina. Oo. Kaya nakalabas ko na. Nugget. Nuggets na lang tayo, guys. Sakto. Sarap. Namiss ko yung Macdo, tsaka Jollibee. Namiss niya siya. Ah, ako ko lang. Ikaw, kaya namiss ka na ng Jollibee. Yun na nga. Sarap talaga ng chicken ng Jollibee. Tsaka yung gravy niya. Tikman mo yung Mac Nuggets. Titikman natin yung nuggets. Macdo. Sarap din. Gusto ko sa ano man yung puro buto-buto. No? Sarap yan. Jollibee.
Tahimik tayo ngayon kasi Dahil kami kasi, masarap yung kinakain namin. Saan yung straw niya ko? yun yung manok. Tingnan niyo yung manok, nagpapaluto na yun. Si Lola. Kapag wala na tayong makain, Mm. lulutuin na lang natin. Babarilin ko yun. Masarap sa manok yung ano. Tinutong ano, tanlad ba yun? Ha? Oh. Nagpapaluto na yun. Sakto, wala tayong ulam mamayang gabi. Sarap. Ito. Sarap na ano. Balat, guys. Ang sarap ng balat ng chicken, ay ng Jollibee. Yung chicken ng Jollibee masarap. Sarap din naman yung ano, Macdo. McDo. Ay, meron ba ang McDo sa ano? Oo Ay, naman. meron chicken? Hindi ako kumain sa Macdo. Hindi pa. Seryoso? Hindi, joke lang. Siyempre kumain na ako, burger. Burger. Sa birthday mo, Malapit na yung birthday ko. treat kita sa Macdo. Hi! Sa McDo daw. Okay. Doon kami kakain. Kaya yung ano doon, yung McDo, kailangan maraming ano. Kung wala ng quarantine, no? Mm-mm. Pag may, pag hindi na lockdown. Mm-mm. Pag di na lockdown, dadalhin kita sa Macdo. Guys, tandaan nyo yan ha. Narinig nyo si, ano, Okay, okay. si Foodie Vigor. Dadalhin niya ako sa McDo. Ano nga yung double cheeseburger? Ito ba yun? Oo. Macdo. Dadalhin niya tayo sa McDo. Unang subo. Unang subo. Ganun dapat. Unang subo para sa inyong mga kabudidi. Wow. Pangalawang subo, sa amin na yun. Ganon. Mas pala kita. Galang na ako pang kain. Ito, unang subo sa inyo. Pangalawang subo sa amin. Namiss ko na yung guagwa. Gago lang mismo. Ha? Gago lang mismo. Pati sila. Mga ano natin. Ay, mga friend namin. Sa mga kapudibin. Extend Hanggang May 15. Konting tiis na lang po. Halalampasan din natin. Sa May 15 ba, sigurado nang hindi nakakalat yung ano. Di ba? Yung mga... Basta mag-behave nga. Tsaka mag-stay home na lang. Parang mag-behave, ang tigas ng ulo ng mga tao dito sa Pilipinas. Alam mo, yung mga artista, inumura si President Duterte. Bakit?
Di ba? Hindi mo ano yon, artista na yon pero hindi nila inaano si Duterte. Nirespeto. Oo, nire-respeto. Dapat iinom din ako ng ano, tubig. Tapos na? Hindi pa, yun na. Ang laki kaya? Parang maubos to. Hmm? Ano? Malaki lang yung bunganga ko, pero may nalang ako nga. Mga atang pinapay. Ano lang? Ito na tayo. Kala kanina Tron. Social lang. Jollibee Turon. Mhm. Siyempre may langka. Ay, langka ba yun? Hindi. Ano ba? Kaya nga tuna tayo. Mm. Ito. Alam ko mga ka-foodie, miss na miss nyo na yung Jollibee tsaka McDo. Kaya, ikaw naman, ano tayo? Ilang buwan tayo nakakulong sa bahay. Alam mo, sa daan, wala masyadong mga sasakyan talaga. Kasi daan. Mhm. Malinis yung ano na. Oo. Sa harap ng ano. Ay, 2 beses na yun. Sino nakakamiss sa akin? Ay, namiss ako ni Jollibee. Diyos ko, day. Tsaka si ano. COVID. Ay, wala pa akong COVID. Natatakot ako na kay COVID. Natatakot sa akin si COVID. Kung mapasok lang si COVID sa malilit na bibig at malaking bibig. Parang dinosaur. Sarap, no? Ano ito? Kanina ako nabisa. Ayoko na. Busog na ako. Ang laki kasi ng burger. Diyos ko, day. Ano na yun? Hanggang gabi na yun. Kainin mo, Bal. Hmm? Hindi pwede hindi mo ubusin yan. Ayoko na. Titignan na lang kita. Magkukwentuhan na lang ako. Kandutan niya mo. Eh, huwag na. Kahit kandot. Ay, salamat po. O, tignan mo. Ay, salamat po. O, tignan mo. Tumibigay na ako. Burger steak po. Tignan niyo siya na. Ang ganda niya ngayon. Lagi naman. Lagi siya maganda.
Ayun na eh, di ako ang kakain. Kasi yung kakain. Tingnan niyo siya. Kasi guys, busog ako. Tingnan niyo yung chan ko. Buntis po ako. Buntis ako. Dalawa na. Kambal. Kambal yung baby ko, girl. Baby girl. Nakakamiss yung nasa ano ka, mall, no? Nakakamiss yun. Nasa ibang ano ka. Sana ngayon, mag-swimming pa naman sa dagat. No? Ang dami ko ng sa katawan. Bungang araw. Oh my God. Buti pa ako namumunga. Bungang araw. O, diba? Namumunga. Manood kayo sa ano ko guys, sa TikTok. Meron din akong TikTok. Valerie Concepcion. 59 ba yun? Pati yung ano ko, hindi ko alam. Ay, yung ano ko, pangalan. Valerie Concepcion. AKA Babae Maarot. Hindi na nga. Mamaya ako na lang ubusin. Tara na. Maraming Salamat salamat po. po. Please don't Forget forget to to like, like, share, share, and and subscribe. subscribe. Bye-bye!